Okay, good morning. Sunduin natin si Aliona sa Toyota. Dito, si Ali sunduin natin sa Toyota. Service. Where is Alibaba? Ali. Toyota service. Zoom ka na. Ganda ng mga sakyan, no? Yung gusto ko. Toyota. Saan si Alitot? Yun. Service. Right. Dapat di mo pinano kay Dave? No, I was gonna bring it to Tyson's dad. Oh, marunong ba si Tyson dada niya? Yeah, to patch up because I have a nail in my tire. So, but I know I have tire wheel protection, so I made sure that I'm like Okay, bili muna tayong pandesal. Dito tayo sa Valerius with the Ali. Oh, open yung LBC. Oh. Bango. Hi, my friend! You're here! How are you? Good. How are you? My daughter. Hi. I'm Arlene. Nice to meet you. So I come to see Anna. Here's my car, red car is mine. Pandesal too? Pandesal? Oh yeah, if they have a hot one, yeah. Yeah, I'll of buy. course. Yeah, it's always hot here. Usually I come every day to say hi, hello. Yeah. And then I buy here, whatever my wife saying to buy. 475. Yeah. Well, nice to see you here, man. Anna, do you have a hot pandesal? I do. Can I have 6 of them? Yeah. Thank you. I was just showing Boris that me. Oh, punta muna ako sa Cebu City, ah. Okay. See you. Oh, punta muna ako sa Cebu City. At bili tayong kape muna. Kape. Seafood City. Kape tayo. Morning. Para makapag-jogging pa mamaya. Seafood City. Morning. Kape lang target natin dito. Kape. Energen, ah. Oh. Nice. May Energen pa rin dito. Energen. Ngayon ko lang nakita to. It's $13. Seafood City. Brown coffee. So, brown coffee. Kape. Naubusan. $34. Ang door nila. Ano ko meron dito, eh?
Mang Tomas. Medyo mahal ang Mang Tomas. Bossing, Mang Tomas. Wala, sir. Ledyas lang mo. Ledyas sauce. Oo, okay na yan. Nasaan na? Ito ba? Ah, nagmahal kasi ano. Mas mura ba to kaysa mga ano? Mahal din ano? Mas mahal ba to? Mas. Kapariya lang yata, sir. Grabe ang tinaas. Tandaan. Grabe ang tinaas ng mga sauce. Jufran pala yan. Hindi ko natandaan yung presyo. Loging-logi ako sa negosyo. Litson? Oo. Oo. Ang Tomas, just lechon. Pero yung sa Tambuli may ano na sila eh. Kami din, pero naabusan. Ang galit mo, boss. Ah, ganun ba? Balik na lang ako. Sige, sir. Oo, thank you. Thank you. Kailangan ba to? Pwede ba to? Hindi na. Konyan lang naman eh. Hindi na, no? Hindi na, no? Ah, pwede? Paano ba yan? Okay. No, malay mo, may ano, discount. Sayang yun. Points. Okay. Thank you. Salamat. Okay, yan lang, kape. Kape, tapos sunduin natin si Alice. Ito, magkakatabi lang yan, itong Valerios. Ito yung ano, padalahan na. Open 9:30 to on Sunday. Okay, katid lang natin kay Eliona. Ano muna tayo? Jogging muna tayo. Jogging. Ito yung mga sili natin dito. Oh, laki na. Kain tayo ng ata-ata mamaya. Na-miss ko ang ata-ata eh. Good morning. Doon ka mag-park oh. Gilid. Yun. Yeah. Tuesday kasi ngayon it's sweeping day. So lahat ng cars dito ipapark. Old car na rin. Anak, ang laki ng space oh. Okay. What the frick? What is that? Huh? What the crazy girl? Guys, it's Tuesday. Oh, where are you? May kasalanan ka kay Ali. Hindi mo sinabing may ano. Hindi daw kasi sinabi na ano eh. May nag-sign sa kanyang car. Eh, nasanay kami sa old car eh. Lakad mo tayo. Exercise muna tayo. Ganda ng weather. Ang ganda ng weather. Weather. Bago ito nga kumain ng ata-ata. Ata. Ganda ng tubo ng ano mo. Oh. Ha? Nagkadaw. Di ka naman ay ano dahil may Pilipino man to yun na nagalala. Atin guti. Ah, yeah? Dahil kanina data, pinagawan na din. Diyan eh, kung nagkat... Doon napin, wala daw eh. Ay no, ang dami. Ne, dadaman masidaan, turuan, dadam tumantuyain. Kaya numugugutan. May ano magugutan, ano matado? Yung ngeroon. Kaya mo. May na, mangalak ka. Irangawang ka. Good morning, nagkapikan? Ayun. Naggumawa ng tipandesal. Nakita mo na mga kayo magkente sa luyot, napang kayo nagkitsinda. Napang kayo nagkitsinda. DJ ko Organic niya. Well, diyan di pangagatakan na doon sa luyot. Di matang pete aba, diniling ni Bakay. Ada ayun nang gawatang iti aba. Well, ginitan na. Ay, gimasan. Tindami kang may nagpasya dito. Inikan na ko mati kay tabati baboy ako man. Abali mo, bilis mo ting kabida. Ay, naiimas sa tabati baboy eh, yung ginataan. Ginitaan niya aba ko lang. Ganda ng ano ni Kuya oh. Ang tubo ng kanyang malunggay oh. Oh, dito sa harapan ng bahay nila. 'Di ba? Oh. Ano to, walang spray to, 'di ba Kuya? Normal.
Oh, organic. Ito ang organic. Yan ang tinatawag naming organic na ano. May mga kamatis pa si Manong dito. Pag magkikila, pag gusto mong magkilaw, naka ito ang masarap na pangkilaw. Adama na yun, Sabado. Basta at least ada may isa. May isa okay na diyan. Maglagatang tas saluyot. Yeah. Sayang amin eh. Ha? Sayang. Gasam ta tumubo ka ti ka. Sa gasot ti mayaten. Diyan lang, agreeing ka lati ka. Sapa. Di lang ti wa sakripisyo pero okay lang. Morning. Siguro kung nandata, ano ba yung inon nila? Yan nga tati kukunda ti yung Pilipino. Iti kang kaninda kung kunada siguro. Eh, anong kinakain nila? Kunada siguro nung niya. Ay na. Yan lang, tanong ka gawin mo rin. Kailan ang next na... Kailan ang uling... kailan ang biyahe mo ulit? Tunod yung gawin mo rin. Yak? Tunod minsan siguro tayo eskwela mo Jasper. Oo. Nag-test na kit. May sana nga naka-arwar nga naka-passport. Opportunity na. Ako antay mo lang eh. Wala. Jacket yan ginangisi sa Puraw. Nanti Honda. Ay, mara man dya aso nan eh. Kaya tingnan tayo, ubeng pa yung mga umunti obrana. Naglawan sa jeli ko, taon tartara ba ako kung ito, di nagtuwa, ay bantang garden, ta kung matalik mo. Hindi Christy dati, di mo pumibaw. Ay, binalong ko di kalman, na may balatong na. May kamali sa kung tatalak ta. Ano yung son, okay na. Kamali ko nga ay. Ay na, di bile. Di nga to. May ibon. Ka nagbisikleta ta? Awan tara, bata nila ta, basta Martes. Oo. Kung bigat man na yung gano'n si Tapadong na Mhm. yun. Di nagpintas ko ata ni. Marunggay ta. Di kamatis nga nagtubo dyan niya kar kung tataw ng barbar dumakan malaylay mo ito. May tanam nga. Ay. Awan. Kaya na magtrabaho yung nga. Ado. Hindi madin na. Takalugong maun. Luwin. Sige. Sumunod ka unda ma. Right. Tumiga masabang manen. Sweeping day ah. Ha? Paginlugan na ta. Yes, pa. Sweeping day kunam. Buhay na muna. Muna oh. Ako. Narigat, 50 sa bayad. Yeah. Meron tayong ulam na naman. Courtesy of Manong, yan oh. Kamatis, tsaka talbos kamote. Baonin natin. Tsaka ulam natin ngayon. Okay. Ikaw tayong ata-ata. Yun, lakad-lakad muna tayo sa ating neighborhood. Habang tayo ay late ang work natin ngayon. So may time pa tayo mag-cardio exercise. Hirap talagang maging fit. Kailangan talagang magkaroon ka ng time para sa sarili mo. So yun, ikot lang dito lang sa neighbor. Morning. So yun, kapitbahay natin dito. Mabait na may mga kapitbahay dito, iba-ibang lahi. So yun, lakad lang. Nabenta na yung RV dito eh. Ito yung aming neighborhood. Lakad tayong ganun. Lakad lang. Kaya talaga, bigyan talaga ng panahon ng sarili para mag-exercise. Pag walang time pumunta sa gym, kahit sa kahit sa dito lang sa kapitbahay, kahit mabilisan lang na power walk, hindi naman kailangan yung bara-bara eh. Kasi importante makapag-exercise ka. Yun ang aking talaga pampakalma sa buhay.
Iba kasi talaga pag nagagalaw ang mga katawan mo. Energy ka talaga. Huwag naman sobra. Pag pagod ka, wala ka namang energy. Mauubusan ka naman. Ang tama lang. At least nag-i-enjoy ito. Ito naiwan. So yun. Lakad-lakad tayo sa ating kapitbahay. May nagdidilig na doon. Yeah, him and Junior put it in. This is the one we got from Costco. Wow, this is good now. Yeah. Like before, see? Oh yeah, they haven't nailed it though. They're not done. Yeah, but because he has you to can see the rent color. a machine to push it in. Right, right. Oh, David, this is Roy. Hi, Roy, David. This is Oh, David. are you? He's like our new son now. Our adopted daughter's boyfriend. So like congratulations. we're family now. Yeah. Opo, doing adobo. Okay, yeah, he did Yeah. adobo. Oh, there you go. Thank you very much. His girlfriend did the flat. All right. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Okay. So, meron siyang yung kanyang girlfriend, boyfriend ng kapitbahay. Yung binalik niya yung Pico. Pico. Okay, tara. At ako'y gagawa ng ata-ata. Kuha nga ako ng aking kalamansi. Ayan o, ang dami kong kalamansi. Dito sa likod ng bahay. Kalamansi. Para sa aking ata-ata. Gawa ako ng kilaweng baka. Tagal ko nang na-miss aking kilaweng baka. Binili ko pahapon sa wing ko. Gagawa ko konti. Tapos yung iba papaitan na lang pag nag-crave. Yan, ayos na yan. Kalamansi. Ang dami oh. Ay. Daming kalamansi. Dami. Kalamansi. Okay, ito yung ating ata-ata. Naugasan ko na yan. Gawa tayo. Ata-ata. Tagal-tagal ko nang dinakatim. Slice ko muna yan. Ayos. Okay na yung pang ata-ata. Ayan. Pang ata-ata. Tapos may mga litid. Papaitan. Tatabi ko muna. Yung tabos. Papaitan. Tapos itong marinate ko. Yung may konting taba. Ihaw ko yan. Pagka nag-crave ako. Yung sobra. Yan natin ang paminta. Yan natin ang black pepper doon. Yan, pwede na pambaon yan. Yan. Ilalagay ko sa ziplock. Yung taba-taba. Ihaw yan. Para matanggal yung sobrang taba. Kahit lagay mo dyan ng 2 weeks. Okay. Yung ata-ata natin. Lagyan natin ng sibuyas. Gamit ang maruming ay maaari raw na Oscar oil. pagkakantong itim. Yan. Mas binabag the ground. Ata-ata. Steps po yan. Ang kinagawa ng company Kamote. Ata. Kain tayo. Talbos kamote. Kain. Meron po isang kaso, yung ombuds ng ating kagalang-galang na kaya po ng ombuds. Yup. sila sa ombudsman. Hindi na ng House Prosecution. Ni Vice Scammer. Really anywhere. Get IKEA whenever. Do your workdays scene of traffic on hand to give you the 189. One dot. Grabe nangyayari ngayon sa sa atin. Sa mundo natin. Bisitahin ng anak ko, hindi ako makapunta. Kahapon,
last Saturday, naglakas loob lang kami ng papa niya na talagang bisitahin namin siya dito sa Kiryat So, Shmona. nasa Israel to. Dahil nung wala pang war, 3 times kami pumupunta dito. Ako, every time na mayroon akong time, nandito ako. Kaya kanina, nandun ako kanina, nandito pa rin ako, hindi pa ako nakapasok dahil binisita ko rin siya. Yes po, ma'am, maraming salamat po sa inyo pong oras. Pero eto ma'am, kung meron po kayong pagkikipag-ugnayan sa iba po nating mga kababayan naman po diyan, Filipino workers diyan po sa Maya, Israel. So far, kumusta naman po yung kalagayan po ma'am? Lalo na yung pong mga, ito yung mga tinatarget po talaga ng mga areas like ang Tel Aviv at ng Jerusalem po ma'am Imelda. Okay naman sila, pero marami din mga kababayan natin na nawalan ng tirahan. Yes, dahil ang mga building na apartment na tinitirhan nila talagang wasak din. Maraming mga kababayan natin na tinulungan ng ating ambasador ang Philippine Embassy dito. Yes, na inilikas sila at binibigyan sila ng tulong, financial. Hinahanapan talaga sila ng tirahan na mas safe. Okay. So, sa ngayon ma'am, talagang despite ito nga pong nangyayari po yun sa... Ay, yan ako. Ang mundo natin ay magulo na. Tuloy pa rin. Kahit ganito ang sitwasyon namin dito, tuloy pa rin. Okay. Well, sige, Ma'am Imelda, ibibigay ko na lamang po itong pagkakataon po na ito sa inyo. Yeah, peace lahat. Sa lahat po ng mga nakikinig na nanonood, especially mga kababayan po natin dyan sa Israel. At kung meron po kayong gustong batiin ng mga kababayan po na yun, especially dyan po sa may Okay, San Mateo, that's it. Isabela. Back to work na. Okay, dito tayo sa LBC. May check lang ako. Ito pala yung nabangga, oh. Isang araw. Yung tama, oh. Ito yung sasakyan. Ito yung video, oh. Ting! Valerius yan. Yun yung nadali, oh. Bangga. May tao ba to? Cool. Yun, may tao. Ay, eto yung ano nila, oh. So, card ko. So, ito. Minimum 127. So, ito. 5. So, Monday na tayo. 115. Kasi yung... Luzon is... Ano ba yung... Luzon 85. Monday, July 7. Ano na lang? Do you have anything Check after natin. July 10? After my payday? Okay, Ate, basta. Tanong ko ulit. July 11 natin? Ano bang pinakamagandang date para kunwari hinahabol ko September 10 sa yung by ano siya possible siya pero yung box mga anong kailan dating nun pagka ganun mga ano kasi yan minsan 2 months to 2 and a half July, August. So anong date? Mga tingin mo? Walang specific date. Hindi, mga tansya mo, nasaan siya? Kung di siya dumating ng 2 months, mga second week yan ng September. Second week na ng September? Kaso 2 box kailangan ng pag... Ay, 2. Hindi, isa lang siguro. So 85 na? So, 2 boxes or more. 85? La Union. So, Oo, La Union. 95. Luzon 1 by 1. Oh, Luzon yun. Part of Luzon. Luzon 1, yeah. Kasi kung Luzon sila, 90 Oh, sorry. So, Is it up or down? Oo, ganda na. gawin yun ba? Anong Luzon yun? Hindi, 90 ba yun? Anong size? 1.8. Large. 90. 90? Okay. Okay lang ba yung ano, mga GoPro, mga ganito? Sa C? Battery? Okay lang ano? So ito yung mga bawal. Pero pag ano, pag ano siya, air cargo, mabilis lang, no? Maliliit. Okay.
Yun, isipan natin. 1960. Ito kasi 127, 13. Okay, ito yung padadala mo. Mamaya na tayo sa pick-up. 7. Ilang pounds to? 12 Valentos ang last name niya, ha? From 4 to 7. Bubuksan nyo ba dito? Opo, i-inspect namin siya. Oo, So, so kapag mo siya, leave it open. Oo. Bawal ang pera, bawal ang... Sir, yun yung mga prohibited items for your reference. Pwede mo picturean. Sige. Ito. Kasama na yung service fee dito, sister? Oo. Thank you. 192 plus 8 How? I-declare mo yung padadala mo. Ano lang to, extra, just in case magkamali ka. Ay, di-declare lahat, no? Lahat i-declare mo. So, thank you. Oh, this is for the air cargo. This is for the air. This one is for the How about for the air cargo. ship? Wala. You can send anything? Gipit na kasi ako, yung ka na. So, magkano yung number 3? 113? Bawal ang Opo, pag 12 pounds. Oo. 12 pounds yun. Pag nag-exceed $9 a pound. $9 a pound. 12 pounds. Pero kung may kasamang electronics yung padadala mo, may additional $30 tax yun. Hindi na. Hindi ako. Macho ito. Yung charges ng air cargo. 7. So yung kinuha ko ay okay. Number 2. 12 by 12. Weight 3 pounds. So 12 by 12.4 pounds. So 13. 20? Pero pwede ka mag-sell ng mga vitamins, ano? Pwede, lahat yun. Pwede. Oo, okay. Lahat na nabibili mo over the May counter. mga 5 ka. Okay. Mga vitamins C. Central silver. Okay, let's see. Okay, with the air cargo money. I-quiz yung mga bawal sa ano. Jewelry. Accessories bawal din. Quiz bawal yan. So, medicine and vehicle parts. Only 1,000 pieces of the same kind of item. Shirt, jeans. So pag damit, 12 pieces lang? Oo. Kasama yung pants saka jackets, mga ganun? Basta 12 lang? Pero pwede mo naman i-declare mo na lang ng 1 pack para marami na mapadala. 1 pack? 1 pack is pack. Okay, yun lang. That's it. So ito yung mga sizes. Okay. That's it. Pansit. Let's go. Ito yung ano. Dali. So, daan muna tayo sa ating unlimited car wash. Ayan o. Bukas agad. Hanggang ano na lang to. Hanggang July 15. Sayang naman, malapit na. Ubusin ko na. Kahit araw-araw. Sayang din. Ganda ng sasakyan nito. Car wash. Yan. Dalawa na sila mag-aaral. Car wash chemical guys. So eto parang $20 lang. Tapos after pagka tapos na yung ano ko,
magiging 49. Pero hindi ko kukunin yun, nag-i-stop na. Sayang, masyadong malaki. So may promo lang kasi sila kaya kinuha ko eh. Hanggang July 15 na lang. Bago ang laban ni Pacquiao July 19. Yan din ang birthday ko. I-celebrate ko yung birthday ko July 19. Ang birthday ko talaga is July 18. Pero gagawin ko siyang July 19 Pacquiao. Sa bahay na lang. Sana sa Vegas pero mahal. Woohoo! Mahal ang ticket. So let's go. Katapos ito mag-gym tayo. US tayo. Gym time. That's it. Tapos ang exercise. Gagawin ba ako, maglilinis ako ng sakyan eh. Maglilinis pa tayo. We're going, Roy. Okay, let's go, Abby girl. Come on, Abby girl. Tanda. Si Abby girl, lakad-lakad. Sexy ni Abby girl, oh. Hehe, meron siyang bahay-bahay. Abby, ayos ka lang. Abby girl, you okay? Ayos ah. Come on, let's go, Abby girl. May maganda kong camera, oh. YZE. Kinabit ko dyan. Meron din akong ring, yun. Ring camera. 1, 2. Tapos yung kapitbahay, si Manong, sinabi ko, bumili din siya. So maganda yung camera. Okay, work. Let's go. Oh, dasalan, ha? Are you first? Okay. Let's go. Let's go. And ticket for life. yeah. You ready? Josie, ano sa'yo? Thank you. Can I enjoy? Thank you. That looks dry. That looks dry. Hi, how are you? Yang ate, ada ata. Ate Jo. Mangala ka, kena mata niya. Por favor. Ya, ta i-video ta. Kaya pa. Saan ka to? Ibagi mo lang ah. Sige. Shock dito yun. You're the server and the Mukha di lettuce? Lettuce. Yeah, one boss. The boss. Nothing. No. It's okay. Ito di ayon. Kabibig mo na. Uy, sili ni kan sili. Kamu kayat niya, Ate Jo? Yeah. This is what I want. Sili. Kayak mana tayo? Jay. Mata apa? Nanti lang. Kayak data. Kabel mutik po yung. Makayat. Ate, hindi ka mo. Yung kabel ko sa side. Meron ito eh. Wala ko si Maisa. Hi there. Chips ka lang. Hi guys. Good. Hi, how are you?
Okay, ayos. Thank you Lord for the food. Lord, thank you Lord too. Yan, ate juice mo. naman tayo kaya mo. Ate ate ni. Right now we have ice, right? Yeah, I can, that's fine, I can take it. Ada pasok? Dito niya. Dito kaya mo tayo. Ate. Bagay mo kayo mag-serve. Oh, there's no more. Buyam to ate Josie ini. Ada dia kay YouTube eh. One. Thank you. Mano ma'am, di bill ko. Awan sarana. One, pastanan. Mapatugin na siya, mahala. Delikado rato eh. Hindi tiggamak dati kwam. Ay madi agayam. Ada. Ayo tirahan ta. Ano safe. May ganun. Sige. Panahon ko na ito. Okay, let's go Alfred. I'm gonna open the door for you guys. Thank you. Enjoy. Kata tulungan tayo pakling. You got it? Yeah, Mike's not doing his job. Hold on. I need some drugs and you don't have them available. We are. A tissue there. Okay, let you go. Thank you. I'm gonna open the door. Woohoo! Ayan. Free. Sana pong flight papuntang Garden Sulub sa airport. Ako kaya ang airport sa Singapore. Ano to? Bakit? Ay, yung mask. Tanga ka. Hindi mo siya plak eh. Kami ang last person. Let's go. Ayan, dito tayo pa rin sa ating car wash club members. Fast lane. Ang ating unlimited car wash. Unlimited car wash. Ayan na, ayun. Special yan. Unlimited car wash yan. Unlimited car wash yan. Alright. Yan. Sabon-sabunan na. Chemical guys. So ating car wash ay hanggang July 14 ang ating unlimited car wash. July 15. Ayan. Ayos yan. Alos. Everyday. Ayan. Maliligo si Bato. Ayos. Unlimited car wash tayo. And tataya tayo ng loto. Ayos na. Galing. Mulan. Nice. Tapos na tayo ng loto para ma-jackpotan natin ng milyon. Tataya tayo ng loto. Unlimited car wash. Malinis na naman si Bato.